vlog. Nandito na ako. Solo flight ko ngayon. Pauwi na naman tayo. Pauwi na naman tayo sa Fanling. Yan. Pauwi na ako. Solo flight ko kasi galing ako sa ano, dyan sa tabi-tabi. Ito, naglalakad na ako. Diba? Naglalakad na ako. Pero, first is papapasukin natin ang ating intro. Okay, lakad time. Lakad na ako ngayon. Pauwi ako. Fanling. Ito ang bit-bit ko. Ito bit-bit ko. O, diba? Parang ano, parang summer. Pero hindi summer, winter Winter ngayon Kalain nyo yun. Naka-sleeveless ako. Diba? Naka-sleeveless ako ngayon. Pero nakamask ako. Kailangan pa rin ng ating mask. Kasi, you know, virus is very dangerous and very terrible. Akalain niyo yun. Mayroon tayong terrible. Yan. Pauwi na ako. Alapin na, patawa ko lang kayo. Paikot tayo. Yan. Ay, buhay. Alam nyo, yung nangyari sa akin ngayon, day off ko. Ay, naghintay ng kaibigan, nagpa-box. Naghintay kasi kailangan natin silang tulungan. Diba? Sana all. Pero hindi. Alam niyo ba? Yung mga kaibigan ko is grabe yung supportive nila sa akin. Grabe yung pagkakaibigan na talagang di nila ako iiwan sa trouble na nalalaman, di ba? Hindi naman trouble, kumbaga ang tawag doon? Complicated yan. Complicated na sitwasyon. Hindi talaga nila ako iniwan. Hindi nila ako iniwan kasi hinatid nila talaga ako. Yan. Salamat sa inyo mga kats. Totoo lang tayo dito. Thank you so much sa inyo. Thank you kasi nandyan kayo para sa akin. Nahihiyaman ako sa mga partner nyo. Sana all may partner. Sa mga partner nyo, thank you so much. Thank you tala. Rina Dela Linco. Thank you so much. O, diba announcement? Yan. Thank you so much, Utol. At yung mga bakla ko, si Annie, Grandma, yung mga si Darlene, yan. Hindi nila ako iniwan. Thank you so much, Grandma, Grandpa. Lagi kayo nandyan sa akin. Sa lahat ng bagay. Ayokong umiyak. Kasi ayoko na talagang umiyak. Kasi pag umiyak ako, alam niyo kung ano mangyayari? Maga ang mata. Pero ayoko naman maga ang mata. Yan. Kaya thank you so much sa inyo. Today is my holiday. I'm going home now. I'm relaxed. Kasi andiyan mga kaibigan ko, tinulungan ako. At ito ngayon ako naglalakad. Wala akong kasama. Walang kasamang iba. Kasi ito ako I love what I love just now. Pak! Ganun! I love, alam mo yun? I love I love. Alam niyo ba? Sa ganun bagay. I'm very proud. Para malaman niya, diba? Para malaman niya na love ko siya. Na I didn't do anything. I didn't do anything, just she don't like that I do. Oh, baka nun. Yan. Yan. Kaya, eto na, pauwi na ako. I love you. I love you and I miss you. I miss you. Ay, ang hirap. Ang hirap ng sitwasyon.
Alam niyo ba? Ngayon, naihina ako. Alam niyo? Tatawid na ako sa stop. Takbo pa mga oro. Kasi, bawal lumabag sa batas ng Hong Kong. Pag lumabag ka, 5,000. May 5,000 ba? Wala! Kaya, kailangan natin sumunod sa batas. Tignan nyo to. Tignan nyo to. Pink! Yan! O, diba? Pink yan ah! Pink! Hirap maglakad, no? Ang hirap maglakad. So, yun. Nagpapasalamat lang ako sa mga kaibigan, mga members, mga nanonood ng aking videos, sa mga family ko dyan. I love you po. Mag-ingat po tayong lahat at more blessings sa ating lahat. At sa mga hindi nakakalimot sa akin, kahit ayaw nyo ako, ayaw nyo man ako, basher man kayo, it's okay, I don't care. This is me. This is I. This is what I am. Akalain, may I am pang nalalaman si Jenny. Pero hindi. Totoo yan, totoo. Salamat sa inyo ha. Salamat. Salamat sa love nyo. Salamat sa mga kaibigan ko. Salamat sa family ko. Salamat sa kuya ko. Yan, may channel din yung kuya ko. Mr. Design Bikila. Yan. Thank you kuya. Supportive mo. Ano man yung mga binablog ko. Ano man yung bagay na nalalaman mo sa akin. Thank you po. I love you kuya. I love you. Iyong magdramay. Iyong magdramay. Alam niya yan eh. Alam niyang iyakin ako. So, yan kuya. Thank you so much. Support mo. Thank you so much. More blessings po sa akin. More blessings. Lalakad na tayo. Magpapakita ko sa inyo ang aking paboritong kulay ng bulaklak. Ganda. Alam niyo na. I love yellow. Yellow kasi noon ko pa 'yon paborito. Yellow kasi gusto ko yung kulay na 'yon. Nung bata pa man din ako is yellow na talaga. Bata ako hanggang mayroon akong Joe. Nung mayroon akong Joe, is paborito naman talaga ang yellow. SpongeBob, yan. Paborito ko yun. Paborito ko talaga yun. Kaya, I love yellow. Tsaka may papakita ako sa inyo, kaya ako nag-video ngayon. Kasi, alam nyo na, Chinese New Year. Kasi, day off natin sa 12, right? Yan. So, ipapakita ko sa inyo ang decoration ng panleng sa Chinese New Year. Ito siya, mga oops! Alam niyo kung nasan ako. Alam niyo na. Break time. Zero time. Yan siya mga ka-vlog. O, diba? Saan ka pa? So, Chinese New Year is like that. Red. Ayan ang lucky color nila. Alam nyo na, mga Chinese New Year. At, mayroong mga lazy. Yan. And, kolerete. At meron din silang mga decoration na ganyan, di ba? Ayan. Ayan ang decoration ng panleng. Mga ka-vlog. Yan. Yan, mga ka-vlog. Meron din nag-aaway dito mag-asawa. Parang gusto na mag-picture. Oh my God. Oh, diba? Ayun. Parang pera. Ito. Mga gold, diba? At meron silang mga red to. Hindi nyo nakikita kasi madilim na po. At meron ding yan, yellow. Nakikita nyo, right? Nakikita nyo, yellow siya. Red and yellow ang kanilang mga love color. Ayan. Ayan ang mga kaganapan sa Chinese New Year. Yellow. I love yellow.
Yellow is my lucky day. I think yellow is my love color. But I don't like bright color. O, diba, char? Yan. Ito ang mga decoration sa falling. O, diba? Pak, ganun. Yung decoration nila. Yellow. I miss you, yellow. I miss you, SpongeBob. I miss you. You know what I mean? Pak, ganun. O, diba? Ayan siya, mga ka-vlog. Dito naman ako sa Fanling. So, ito yun lang yung pinakita ko sa inyo. Yung decoration ng Fanling. Ito. Tignan nyo kasi meron mga tumitingin ng mga Chinese. Yan. Mga Chinese. Tumitingin sila. Nagpipicture din sila. Pak, ganun. Ayan, mga ka-vlog. O, diba? Kita nyo ba? Papakita ko niya. Ayan ang decoration ng Fanling. Yan, paikot sila mga Chinese.